magandang gabi guys! Hi, good evening everyone! Na-experience nyo na ba na luto ng cook rice sa loob ng isang hotel? Pero walang lutuan dito. I brought my own. Charan! My own tiniest rice cooker ever available in Walmart. Okay? Pinakamaliit po sa lahat ng available rice cooker. The tiniest. Kasi electric po. So anyway, here, brand new talaga. Traveling rice cooker. Yan, Laura. Yes. Here it is, mga apo, mga pamangkin, mga best friends sa tropical country. Para makapagtipid, ayoko nang mag-dine out. Masyadong expensive. So, napakaliit talaga. We'll check later kung anong size nito. 2 to 6 rice cups cook. 2 to 6 rice cups. See, brand new talaga siya. Anyway, lagyan natin ito. Try to shorten the practice. Until we will make it perfect. So ito, hugasan natin. Wala yung mga toxin dyan sa manufacturing plant. O may mga nakadikit na chemicals. Ganun, water slide. Okay. Charan. Surprise, guys. Surprise! Here's my surprise! Ito yun, guys. Natutuwa ako sa ginagawa ko. So, ito, first time kong nagluto. Sa isang hotel, sa loob ng hotel, nagdala ng rice. Ayan. Sa pagtitipid. So, instant to. Instant alternative solution para makapagtipid. Ang i-dining out ko, guys, i-donate ko sa mga picture givers ko. Sila yung beneficiary ko na magkaroon sila ng 3 kilos rice. Free breakfast, lunch, and dinner. Pag ganito ang gagawin ko. So, that is really from the heart effort. Ganun. Ganun, guys. So, log in lang. Tsaka may hubby. Hi, boo! Maging proud sana kayo sa akin. Nakahanap ako ng paraan para makapagtipid po. Ayan. So, anong direction ba doon? Cheer up, guys! Sabi, 6 cups daw. Ayokong mag-over-pour kasi simple lang. Magluluto ako every morning, every afternoon. Sorry, nakita tuloy yung hands ko there. Okay. Ito, naka-ready na siya. Hello. Isang cups. 2 cups lang kaya muna kasi ayokong punuin. Ayokong mag-overpour dito, guys. Mahirap na mag-overflow yung water. So, may kunting ref naman dito. Lahat naman ng hotel sa Amerika may ref sila. Okay? Kung walang ref man yung ibang hotels, magdala kayo ng 26 liter na meron kami na food box for palagyan ng ice. So, ito pala yung inabibig ko, guys.
pala nakadala. So, may Quaker Oats din. Ayan. Anyway, hindi ko nadala yung pangsahog dito. Blurry yung video. Touchscreen. Taran, guys! Okay, naka-plug in. Ilipat natin sa baba. Para makita. Na. Ayan. Ay, sorry. Nakaka-clumsy ko. Yung kamay ko minsan pasmado yata sa sobrang trabaho. When I'm 19 years old, I used to work in car manufacturing company sa U.S.A. Tourist Anabo, Imus, Cavite. Existing pa yung company na yan. Well paid kami doon. So, 19 to 21 years old ako. There we go. Gumagawa kami ng car wire. Kasi itong kamay ko, trabaho ko dati. Pasmado. Alright. So, ayan. Nag-umpisa nang mag-heat up ang aking smallest rice cooker in beautiful America. Okay. So, multi-purpose ang bathroom, guys. Ginawa kong bathroom. May Skyflex pa. I bought this in the Filipino store. My bathroom, shower room, ginawang kitchen. Ayan. A way of solution na makapagtipid. Ayan. Para makashare ako ng bigas sa aking mga pet caregiver. Hi! Hello! How's everybody? Anong ginagawa niyo dyan? Ako nagluluto ng cook rice. So, ito, nakatipid na for the first time. I'm gonna do this when I travel. Kasi rice eater tayo Aking rice cooker nakatabi sa aking mga abubot dyan. But it's okay for me. As long as makatipid. Ayan, very humbling. Malinis naman talaga dito sa Amerika. Anyway, say meow! Meow to my printed cats. Since hindi ko madala ang aking mga 3 cats for the moment. Okay? All the girl boss in the world, cheer up! This is my tiny humbling around here. I make a mess in the table. That is my supplies for 1 week, guys. Ayan, ayoko nang mag-dine out kasi napaka-expensive. Medyo makalat ngayon. So, here it is. Ang aking pinaka-favorite na laptop, hindi nagagamit for quite some time. Kasi nakalimutan ko yung password ko. So, I have to figure out kung ano yung password ko. Many of my Facebook account, kaya hindi ko nagagamit. I know many friends messaging me there, na-confuse sila saan ako mahanap at ma-communicate. Kasi hindi ko ma-open. Hindi ko ma-open ang aking laptop at mga Facebook accounts. So, sorry guys ha. So, mabuti na lang may isang account ako sa Facebook na lagi kong ginagamit. Yan, hindi ko talaga makalimutan yung password. Okay, ganito na yata pag naging 46 years old. So, wish me advance happy birthday guys. Sa July 29, mag-46 na ang Lola Let's nyo. Okay? Hi, peekaboo! Bakit nag-blurry minsan? Luma na din kasi ang aking cellphone. So, kailangan na siguro itong palitan. At kung magamit pa ito sa Philippines, you know, ang pinakamasipag na pet caregiver, ibibigay ko ito. Ang
aking lumang cellphone kung pwede gamitin doon, but I'm not so sure yet. If not, I'm giving away bags for the most hardworking pit caregivers. Right? Okay, Doki? Hello! Hello po! Hello sila kambal! Kumusta kayo dyan mga kambal? Nagpakabait pa kayo sa mami nyo? Ha? I hope so! I hope so! Ito na, nagsasaing ako sa loob ng bathroom ng Marriott Hotel. Actually, I'm in Hilton Hotel, guys. Sorry. Sa kabila yung Marriott. Doon din kami last week. Previous week sa Nuggets. Ngayon, nandito po kami sa Hilton Hotel. Ang brand nila Paris Hilton. Franchise ito. So, ito na. Your tiny Lola Let's. Hello! Hello, hello! Nag-selfie ang Lola Let's. Alright, guys? Hello! Hi! Good evening, everyone! Kumusta, mos? Amigos, amigas? Hello! Medyo disorganized ako today. Kailangan mag-general cleaning tomorrow. Ako lang naglilinis sa room. Ayokong bigyan ng extra trabaho ang mga... Ayokong to make it difficult for the staff. Kaya they like me kasi hindi ako masilan. Ako naglilinis sa room. At ayoko ring mabother. You know? Because I like to stay indoor. Uy, bakit naging pink ang aking pillow? I don't know what happened in here. Ang aking pillow naging pink. Siglit lang. Naging pink ang aking pillow. This is something I don't understand. Ba't naging yan? Ayan no, naging pink. Saan to nang galing? Kasi pinapawisan ako yung brown. Itong chicken sausage para kay Chris and mga pasta sa akin. This is for Chris. The pasture raised eggs. Linguine Vinny sa akin. Yan dyan sa akin to. Ayaw ni Chris ng mga ganang ingredients. That's for me. I'm drinking tea and coffee. So, Thai coconut curry, culinary, simmer. Favorite yan ni Chris. Sa kanya yan. And this one. Chicken broth. Sa kanya yan. Ginger pans salabat sa akin. And Quaker oats. Ayan.
This is how it looks like when we bring our home kitchen to the hotel. Ayan, handy tips para makapagtipid. It's expensive eating out. So this is my technique. I can cook that to a rice cooker. So sa kabilang hotel, sa Marriott, home-like atmosphere talaga siya kasi may kitchen sila. Dito is for ito lang ang mga essentials nila. Yan. May ref. Basic. Mamaya, i-transfer ko yan dito para makalagay ako ng ice dyan. So, that's pretty it. Kasi kung hindi ko to dalhin dito sa hotel, masisira ang mga ingredients na yan. Sayang. So, I have to do some practical initiatives na mapakinabangan ang mga last ingredients ko sa kitchen sa bahay. Ito parang natuyo, pero magagamit pa yan. Lemon. You gave me the letter. I guess it was July. You said we'll be better, but I don't know why. I should be so